88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo. Paborito. Bunuan buki. Paborito. Bunuan gese. Paborito. Ay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya. So 88.1 Radyo Pangasinan, ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya.